Hello! Welcome sa ating Real Talk series. Dito, i apply natin ang ating lessons sa iba't ibang issues sa paligid natin. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang COVID-19 testing positivity rate. Ano ito at ano ang kinalaman nito sa lesson natin sa percent? Ano ang COVID-19 testing positivity rate? O sa madaling salita, positivity rate Ito yung datos na nagsasabi kung ilang percent ng total COVID tests ang positive So ito ay equal sa positive tests over total tests. O, mas himayin pa natin, na Example. Kapag sinabi natin ang positivity rate ay 7%. Ano ang ibig sabihin nun? Ang sagot, go, ang ibig sabihin nun ay out of every 100 tests, 7 are positive. So, yan ang ibig sabihin nun. No? So, sa Tagalog, kapag sinabi mo ang positivity rate ay 7%, ang ibig sabihin nun, sa bawat isang tests mo, pito doon ang nagpositive. Okay? So, ganun siya. Kaya ang formula ay positivity rate. Balikan natin yung formula. Is equal to positive tests over total tests. Ang magiging sagot mo dito decimal form, no? So, kailangan i-convert mo siya sa percent. So, kung hindi mo alam yun, merong link ng video nun sa description nito. Pero kung titignan nyo, yung positivity rate, bababa siya kapag mababa yung positive tests mo kasi yun yung numerator eh. O di kaya mataas yung total test mo kasi yun yung denominator. O kung matatandaan nyo sa fraction, ang fraction bumababa pag mababa ang numerator at mataas ang denominator. So ibig sabihin nun, mas marami kang itest, mas mababa yung positivity rate mo. Provided na, kaunti lang doon ang mag-positive o i-relate natin ito sa konsepto ng percentage, rate, at base. Kunwari, ito yung total tests. Yung parte niyan, sabi natin ito, ay nag-positive. So kung ilang percent ito, ito yung tinatawag nating positivity rate. So kung titignan nyo, yung number of positive tests, ito ay percentage. Yung number of total tests, yun yung kabuuan. So ito yung base. At yung positivity rate, Siyempre, ito yung rate. Okay? So, paano natin kinukuha uli ang rate? Kung matatandaan nyo, rate is percentage over base. So, sa sitwasyon na to, dahil yung rate ay positivity rate, Ito ay equal sa percentage, so positive tests, yun ang percentage. Over base, ano yung base? Total tests. O kaya yun ang formula para sa positivity rate. So, anong point ko dito? Yung formula para sa positivity rate ay application lang ng natutunan natin sa percentage rate at base. O, magbigay tayo ng example ha. Ah. Out of 2,000 COVID-19 tests, 150 came back positive. What is the positivity rate? O, bigyan natin ng solution. Para mas maintindihan natin, i-drawing natin yung problem. So, kung ito yung 2,000 tests, yung 150 daw dun, so, kunyari, ito yung 150, no? Ito daw ay positive. So, what is the positivity rate? So, gamitin natin yung formula natin para sa percentage rate at base, no? So, ang base natin, yung kabuuan, yung 2,000 tests. Yung percentage natin, yung part ng tests na positive. So, sa example natin, ito ay 150. Ang hinahanap natin ay rate. O, isolve natin. Rate is equal to percentage over base. Rate is equal to 150 times 2,000. So, pag sinold mo yan, yan ay 150 divided by 2,000. So, rate is equal to, kapag dinibide mo yan, 150 divided by 2,000, ang makukuha mong sagot ay 0.075 or... 7.5%. So ang sagot dito ay 7.5%. Kapag madalas nanonood kayo sa balita, hindi natin masyadong naririnig yung positivity rate. Ang naririnig nating report ay yung dami ng COVID cases. So anong pinagkaiba ng positivity rate sa total number of COVID cases? At alin sa kanila ang mas reliable kung gusto nating makita ang pagkalat ng COVID? Okay. Para maintindihan natin, ang gusto natin mababa ang positivity rate at number of COVID cases. Okay. Ngayon, paano sila bababa? sa so number of COVID cases, may dalawang paraan para bumaba ang number of COVID cases. Number one, kaunti ang magkasakit. Number two, kaunti ang itest. So, paano bababa ang number of COVID cases na naitatala ng mga eksperto? Pwede itong bumaba kapag kaunti lang ang magkasakit, oh, pero pwede din itong mababa kung kaunti lang ang tinetest natin. Sa kabilang banda, ang positivity rate, paano siya bumababa? Kapag kaunti ang magkasakit at kapag marami ang tinest. So, makikita mo kung ano yung pinagkaiba nila, no? Una muna, pareho sila in a sense na gusto natin mababa sila. Yun ang target natin, mababa yung COVID cases, mababa yung positivity rate. Ang nagkaiba lang sila, yung COVID cases mo kasi pwedeng mababa siya hindi dahil kaunti yung nagkasakit, kundi kaunti yung tinest mo. Kaya minsan, actually sa mas madalas na sitwasyon, mas nakikita natin yung pagkalat ng COVID sa positivity rate. Kasi hindi siya naapektuhan ng kaunting pagtetest. So yun ang dahilan, kaya dapat hindi lang yung number of COVID cases yung tinitignan natin. Kasama din natin tinitignan yung positivity rate. Kasi doon natin nakikita kung marami ba tayong natetest ng mga tao.